Hi! I'm Azura. Bale, this will be the first video na gagawa ko ng unboxing saka ng first impression. Bale, excited ako gawin ito kasi agad-agad kasi kakakuha ko lang nung package. Ito sila. From Sephora. Fresh from Canada. Bali siya. From my cousin. Shout out kay Jame sa pagbibigay nung mga to. Promise. First time kong makagamit nung ibang product dito. May isang product dito na nagamit ko na noon. Bali naubos na. So, ginawa ng pinsan ko. Ipadala ulit nung makeup na yon. First, dito muna tayo sa mga perfume na bigay niya sa mom ko. Ito ay Bath and Body Works Moonlight Pat and Hello na Bath and Body Works. Fine Fragrant Mist and Fine Perfume. Ito siya. Nakasilyadong-silyado kasi pag nasa airport ka, hindi papayagan ng walang silyado to. Ito siya. Tapos, may siningit pa. May siningit yung pinsan ko kasi sabi niya sa akin sa chat namin. Hindi raw niya ginagamit to, ibibigay na lang din niya sa akin. Ito yung universal clip lens. Pang mga fish eye. Binuksan ko na. Ay! Napunit. Okay. Actually, may ganito akong ginagamit, pero okay lang. Okay, Canada. Ito siya. May dalawang lens, tapos yung isa pantakip, then yung lalagyanan. Then, ito yung box niya. Ito na. Ito na yung moment of truth. Ay, bago lahat, merong hindi Sephora brand na binili yung pinsan ko. Ito yung noon ko na-request sa kanya kasi nakita kong ginamit niya yung nung debut ng isang pinsan namin. Kasi may night swimming yung debut. Tapos yung makeup ng pinsan ko, hindi siya nabubura kasi raw sa setting spray. Alam ko this is the Avon True Colors Makeup Setting Spray. May Avon sa Pilipinas pero never pa akong nakaranas at nakakita. Ewan ko lang ha. Baka ako lang nakakaranas ng setting spray ng Avon. Masilyado pa. Buksan natin. Wala akong nilagay sa mukha ko. Walang kahit anong makeup. Wala pang primer. Kasi gusto kong i-testing na lahat to. Ooh. 60 ml 2 fluid ounce siya. Setting spray. As you can see, nakasilyado rin siya maigi. Sinilyado siya ng maigi ng pinsan ko. Kasi, sa airport nga, mahigpit. About sa mga liquids. Ayan siya. Ganito lang siya kalaki. Kasing laki ba sila? Same lang sila ng laman ng NYX. Pero yung sa height ng NYX magkaiba. Mas payat lang itong lalagay na to. Paano kaya bubuksan to? Kung may narinig kayong fan, kasi nakatutok sa akin yung fan. Dahil summer, sobrang init.
Ang hirap naman ito. Teka lang. Ayun, kinat ko mo yung video kasi ang hirap tanggalin nung scotch tape dahil sobrang then naghanap ako ng cutter. Bago natin gamitin, dako tayo sa ito, tinanggal ko lang yung scotch tape nito, naka-scotch tape nito kanina, kaya ano. This is the Kat Von, ito yung favorite ko kasi may nabigyan niya na ako dati na to. This is the Kat Von D tattoo liner. At yung isa bago kasi hindi siya yung tattoo liner. Ink liner naman yung isa. Binigyan niya akong dalawang tattoo liner saka ink liner. Meron pa siyang ano para sa mga barcode yata yun. Kaya gustong gusto ko to kasi unang-una madali siyang i-apply sa mata. Tingnan nyo yung tip niya. Diba? Then, gusto ko makita yung ink liner. Kasi, sanay ako sa tattoo liner. Hala, ito yung luma kong tattoo liner. Ang kupas na. Ito yung, yung design lang, pero maganda kaya to. Swatch natin. May ink. Yun siya. Black na black. Then the next is the Sephora 10-Hour Perfection Foundation. Galing sa Sephora collection na foundation. Ang shade ko is Clear Light number 13. Actually, hindi ako 100% sure na ito yung shade ko, parang masyado siyang mas maputi. Kasi yung Maybelline Fit Me ko medyo dark. Hindi okay lang kasi gagamit ko naman siya sa ibang bagay. Pwede mo naman kasi rin i-build up yung sa contour, sa colors. So, yun. Uy! Nakalagay dito is, ito yun 12 months expiration to. Ibig sabihin, 1 year. Ano ba? Dalawa na lang siya. Tago muna natin yung paper bag remembrance. Pilipino nga naman, no? Yung mga Pilipino nagtatago ng mga paper bag. Hanggang yung salamin ko. The next is, ito yun ito yung dalawang main na aminado ko, hindi ko siya afford. Kasi, ito yun ang makeup sa Pilipinas, mahal. Kasi, siniship pa nila papunta dito. Yung mga items, so, punta pa sa customs, dagdagan pa ng puro tax. This is the Naked Urban Decay Hit palette. As you can see, nakasulat sa likod yung mga shades niya. Naked Hit Up, Get Lit with 12 all new. Sa pang smoky eyes, tapos pang good for sour to. Ito siya. Alam mo yung bigat By the way, yung sa likod, may design siya ng flower na nasusunog. And, yun sa inside, meron siyang matchsticks. Very, very heavy yung feels niya. Nabali nakalagay dito sa likod yung pag may ganito kasi yung 12M, 6M sa mga newbies,
hindi mga, para sa mga newbies lang. Ang ganito kasi, ito wala ma-expiration. So, nahalagay, parang yung katulad sa kanina. This is 24 months. Haba-haba. Taon-taon din. Tapos, glass, ang bigat niya. Ang laki ng palit. Tingnan mo, Ege, oh. Ayun, oh. Pag open mo sa kanya, may kasama siyang malaking mirror. Ito na yun! Ito na yun! Mamatay na ako. Ito yung brush. Ito yung palette. Kita niyo yan? Mag-swatch pa tayo. Sige, kukuha ko ng itong lightest shade. Pigmented, oh. Shemay. Yung next color, yung chaser. Ang creamy niya. Tapos yung sauce, yung matte shade niya. Maganda siyang pan-transition color. Subukan naman natin yung ashes. I-swatch. Oh my God. Ang kapal. Ayan na siya. Masyado ko yata na po. Hindi pa ako ganun mag-ano ng swatch, pero okay lang. Ayan, pag ganyan yan. Diba? Tapos meron silang ito yung Ember. Medyo copper brown siya. Good for smoky eyes. Itong palette na to. Ayan, o. Kita. Grabe. Tapos yung makeup applicator niya. Ang dami nagsasabing maganda raw to. Yung pang-blend ng brush. Ayun yung tip. Kung ano, doon sa mata. Mamaya testing natin to. Ang hirap niya ipasok. Ay, hindi na. Takpan sa palet. Tapos, balik mo natin siya sa lalagayan. Nagawa ko ng makeup look dito para matest ko yung buong product. And last but not the least, ito yung ano eh. Ito yun, isa sa main highlight na gusto ko. Brother! This is the Huda Beauty Winter Highlight Palette. Kasi sabi ng pinsan ko, nagkaroon daw ng sale sa Sephora sa Canada. So, binilahan niya ako. Kasi pag dollars, sa bulso, diba? Convert pa lang sa peso. Bale, meron siyang unang plastic na lalagayan. At, tingnan nyo siya. Parang, ayun o. Parang holographic na. At sa likod, ito siya. Sa side, kabilang side, bale, pagbukas natin. Ito siya. Ito yung parang holographic na may nakalagay na Huda Beauty. Tapos meron siyang parang plastic na nakatakip. Yung girl nandito. Bale, they have 4 shades. 4 shades. Ang Frost Kiss, Arctic Glow, Northern Lights, and Winter Rose. Sabi nila, lahat daw ng highlighter ng Huda Beauty, dito ay cream. Which is true, nakikita ko cream talaga siya. Ayan o. Oh! Wow! Isipin nyo, puti yun ah. Pwede nyo yung swatch oh. Parang pinkish.
Look at the glow. Halotek pa tayo. Cellphone pa kasi gamit ko eh. Swatch natin maigi. Ayan. Grabe. Next naman, isi-swatch natin yung Arctic Glow. Yung medyo parang galaxy color. Ay, wow. Ang ang sarap sa kamay. Ito yung isa. Makita nyo yung, ay grabe yung pigment ah. Ang ganda ng payoff. Sabi nila sa cream daw, pinapatungan ng ganito. Then, the next shade will be yung yellow, yung Northern Light. Ay, wow. In fairness, walang fallout. Wala pang fallout. Again, katabi nung isa. It's kinda goldy ang shade. Grabe. I live for it. Then, the last shade, yung tatry natin is yung Winter Rose. Ay, sarap. Ito yung Winter Rose. So, anyway, ito silang lahat. Tayo natin swatch ulit yung ano ba yung swatch yung isa? Ito yung dito sa cream. So, kuha tayo ng Arctic Glow. Yung sinasabi nung sa nakita ko sa YouTube na papatungin yung ito, first yung cream tapos yung art. Wow! Look at that shade. Para naghaluan siya ng pink whatsoever. Ngayon, well, moment of truth. Gusto ko siya. Grabe. So, thank you, Jame. I'm so happy. Pama na tayo ng baby wipes. Kasi, gusto ko siyang itest na agad sa mukha. Burahin ko muna to at babalik ako. So, yun po, nagbalik ako. As you can see, ayan, ni-pimples ako. Oily yung mukha ko. Ayan. Wala talaga, kasi wala nakalagay ni isa sa mukha. Pero hindi na ako nag-moisturizer. Kasi, naghilamos na naman ako. Angat natin yung hair natin. Nakikita natin, ang maiwagang noo. Landingan na lang ng aeroplano. Ang corny ko. So, anyway, bago mag-start, kailangan muna natin ng primer. Kasi, parang kumapit lalo yung makeup. So, for the primer, kasi ubos na yung isa kong primer, which is ganito rin. This is the nabibili lang sa Watson to kasi ito yung pinaka budget size niya. It's the Quick Effects No Shine Mattifier. Saan natin siya? Kuha tayong konti. I-prime natin maigi yung mukha natin. By the way, newbie pa lang ako sa makeup. Though, nagme-makeup ako sa nagme-makeup ako sa sarili ko kasi sa cosplay. Pero, iba pa rin yung yung may alam. Pero shoutout sa idol ko na makeup artist. Kilala mo kung sino ka. So, ito na prime na.
So, kukuha tayo ng ayoko ng beauty blender eh. Kasi pag liquid, usually ang ginagamit ko ito. Tabi ito. Gandong klase ng brush. Paddle brush sa mukha. So, subukan natin yung Sephora 10 Wear Perfection Foundation. Hinahan ko lang yung volume ng sound trip. Pasensya nyo na. Oh, glass bottle pala to. Para siyang, wait, yung Nichido ko na, kasi laki ba sila? Nichido True Colors Liquid Wood. Ito is 30 ml, tapos siya 25 ml lang. It's 0.84 fluid ounce. Not bad. Tapos, di-pump siya. So, yes, start na tayo. Hindi siya yung liquidy. Ay, sobra yung pump ko. Sorry. Na-excite lang. Sabi maigi. Sayang eh. Oh my God. Parang, well, anyway. May kaamoy siya. Halos may kaamoy siya na may liquid foundation. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Kuha tayo ng mirror. So, gusto ko sinasama yung tenga ko. Pantay yung color ng leg. So far, parang ano, hindi siya medium coverage eh. Parang light lang. At kasi camera lang ang cellphone ang gamit ko. Siguro soon. Ayun, parang kaamoy niya yung sa LE girl. Nagdagan pa natin yung sayang. Pumunti lang ako. Kasi hindi pantay talaga yung kulay ng leg ko. Nandito ko. At nandito ko. Pati nandito ko masyado. Iba-iba ko. Ang napapansin ko sa kanya. Papasa siyang, medium coverage. Gamit tayo ng Dove sponge. Kaya ko lang ginamit yung sponge na to. Sobrang init, natuyo siya. Kuha tayo ng Miniso moisturizing spray, hydrating spray. Sayin natin. Kasi tamad ako sa banyo. So, blend natin maigi. Hindi siya mabigat sa sa mukha. By the way, I'm using yung Sansan na blender. Beauty blender. Nakikita ko pa rin yung yung pimples ko.
Sumalapitan. Ayan. Hindi siya literal na cover. Pero papasa na rin. Ang sarap yung sa mukha. Pinamigay sa mukha. Lightweight, lightweight. Next. Hindi naman pala tayong hindi mag-complete makeup look. So, kukuha tayo ng what do you call this? Concealer. Where's my concealer? Okay. This is my concealer. This is the Maybelline Fit Me concealer in a shade 10 light. Mas ko lang. Ay, pwede. Kasi magbe-bake pa tayo. Hindi na cake na mukha. Natakot ako mag-cake ito kasi ba may hindi magkasundo yung Maybelline Fit Me saka yung Sephora na foundation. So far, nag-blend siya sa skin. Okay. So, ayan. Then, kuha tayo ng pang set ng mukha. This is the Nichido Final Powder in a shade Ivory Glow. Favorite ko na ano pang bake. Hayaan muna natin sila. Yeah. Bali, kukuha tayo ng spoolie. Babrush natin yung kilay. Ito ko hindi magaling. Hindi ako magaling magkilay. Gagamitin natin yung ever bilhin ako na lagi kong ginagamit. Eyebrow pencil. Ang creamy kasi na itong Ever Velena. So, ang mura pa ng price. Talagang hindi pantay ang kilay ko. Ewan ko bakit. Ginawa na silang ganyan. Nagsimula ito nung pinatrading ko. Yan na siya. Hindi talaga siya lang matapantay. Okay. Bale, kukuha tayo ng this is my Elf Kabuki brush. Tagal na minig. Ngayon, ito na magkakalaman.
Kukuha tayo ng ano tayo ito? Angled brush ng this is the Elf bronzing brush. At magkukontour tayo. Kaya tayo mga ingay dito. Ay, ang ingay ko. Gabi na. Ito yung EB Advanced Blush Duo Summer Fling na shade. Kuha tayo ng konti. In fairness, tong Everbelay na to na pang contour, palaban siya eh. Kasi napaka-pigmented. Kailangan dahan-dahan sa pag-apply. Kasi minsan pag napapakapal, ang hirap niya i-blend. Next, kukuha tayo ng Elf eyeshadow brush. Tingnan natin dito. Lagyan natin ng, oh my god, meron pang powder dito. Kapansin. Lagyan natin ng mouse line. Tapos, after that, kuha tayo ng pang blush. Ordinary brush lang to. Ang sanay lang ako, ito ang ginagamit ko sa lahat. Ito na! Yung moment of truth. Nagamitin natin ang Elf Fun Brush. Ito yung tsura niya. At gagamit na tayo ng highlighter. Ang parang gusto ko nung Northern Lights o yung Arctic Blue. Yung Winter Rose na lang. Oh my god, oh. Nakita niyo yun? Nakuha lang akong mirror kasi sa salamin ako nung sa salamin sa camera ako nakatingin. Grabe, ang ganda. Ito yung Summer Rose, yung medyo pinkish. Ay, wala ko pala. Na-shine na siya.
Cupid's bow. Tapos gagamit tayo ng daliri para lagay ito sa ilalim sa brow bone natin. Konti-konti lang maglagay kasi matapang siya. Hindi talaga makakita sa camera ko, pero sa salamin, grabe yung color payoff niya. Dito rin, iba na dito ko rin. Kita nyo yung nag-shine? Parang ano, gusto ko pa dagdagan. So, punta tayo sa Northern Lights. Yung medyo yellowish. Grabe. I'm obsessed. Sarap. Gusto ko to. Grabe. Testing lang naman tayo, hindi tayo literal na sobrang magme-makeup. Testing lang muna. Ito na yung isa pa sa moment of truth. Gamitin na natin. Ang gagamitin ko pala yung brush mismo ng URBANDECAY. But before that, kasi gusto kong kumapit yung color sa eyelid ko. So, gagamit tayo ng Maybelline na concealer. Ito, para i-prime yung lid ng eyes natin. Na-prime na siya. So, gamitin natin itong dulo. Hey, wait. Doon mo tayo sa transition color. I'm going to use ulit yung e.l.f. eyeshadow brush. Punta muna tayo sa chaser. Grabe pigment yung. Gamitin natin yung mirror nung gabi na ayoko na ginawag talaga ng contact lens. Matamad na ako. Galing, oh. Hindi lang obvious. Next natin, kunin na natin to. Itong isang dulo ng brush. Ito yung medyo flat brush. Blending brush yata to. Ito yung gamitin natin dito. So, gagawa tayo ng makeup look gamit ito. Subukan natin yung He-Devil. Oh, ang ganda ng brush. In fairness, I like the brush. Nakuha niya agad. Hindi ko kakapalang kasi yung sobrang pigmented to eh.
color niya, grabe. So, naman dito sa Enfuego, yung medyo maroon na shade. Malagay lang sa inner corner. Yung ba outer corner. Basta yun na yun. Nakikaya sa mga beauty guru, no? Akala mo marunong, eh. Tingnan nyo, no? Ang ganda ng, ano? Mga ba natin dito? Yan sa kabilang mata naman. Grabe yung pigment niya, oh. Exage natin masyado. Nakuha tayo ng medyo shiny. Ang tawag ito is scorch na shade. Oh, medyo powdery yung ditong banda. Kasi may glow siya, eh. O, diba? Tapos blend natin sa ilalim. So, kuha tayo ng mas manipis na brush. Wait. Kuha tayo ng mas manipis na brush para sa isang shade, sa lightest na shade niya na ounce. Ito ang concealer brush. Pero gamitin ko siya bali ito sa corner ng mata ko. Baka hindi siya shiny. Wait. Balik tayo sa HUDA palette. Mukhang ito mas magandang ilagay sa inner corner ng mata. We're going to use yung Arctic Glow. Natin kung sobra. O, diba? Pasensya na sa makeup look kasi hindi ko rin alam yung ginagawa kong klase na makeup look. Balik tayo sa Urban Decay. Blend na natin sa ilalim. Ang ganda niya. Gusto ko yung color payoff niya. So, wala pa ako nasa isip kung
Nung kasi makeup yung ginagawa ko. Basta gusto ko lang siya i-test. Sobrang excitement. Gusto ko lang siya i-test. So, we're going to use this Kat Von D ink liner. Kasi alam ko na pa nagamit yung tattoo liner. Kasi usually nang gagamit ko. So, dito naman tayo sa isa. Actually, gusto ko yung sulat ng Kat Von D. Ang ganda ng pagkasulat. Ang rin ang tip niya. Oh my God. Medyo mabasa siya. Watery siya. Hindi siya tulad nung dahil sa bago lang. Basta yung component niya. Medyo nahirapan ako sa kanya. Kasi takot ako baka dumikit siya sa dito. Pero wala pa naman. Kukuha pala ako na mascara. Wait lang. Ito yung mascara natin. This is the Maybelline Hyper Curl Volume Volume Express Waterproof Chuba Ever Chuba. Tapos kuha tayo ng lipstick. This is the Vice Cosmetics Limited Edition Blockbuster. Kaya siya limited edition kasi meron siyang mirror. Ganda to pag may contact lens ako, natamad lang ako. Sa gabi na. Oh my God. Magbas. Hindi siya pala lagpas. Yung labi ko ganun talaga. So, last but not the least, try natin yung Avon True Colors Setting Spray.
Tagal niya. Wala pa kami papam. Wala pa lumalabas. Wala pa lumalabas. Yun. Well, ito po yung finish look ng tinesting ko yung mga product na pinadala sa akin. Ang gulo ng bangs ko. So, masasabi ko, walang bobo. Hindi ko nakikita yung purse ko. Yung highlight. Patay na patay ako. Yung naked dito. Grabe. Sobrang pigmented. Wala lang akong maisip na babagay na look. Kasi sobrang excited ko talaga. So, siya buksan. Gamitin agad. So, ayun. Ito na yung finished look. So, ganda siguro sa pag may eyelash. Tapos, may contact lens. So, parang pagod na yung mata ko muna mag-contact lens. Kasi, ano na eh, 1 a.m. Naganto-ganto pa ako. So, may excitement. Pero yun. Thank you for watching. See you next time. Kung gagawa pa ako ng video. Thank you pala kay Jame sa makeup ulit. Sobrang gusto ko yun. Grabe! Bye-bye!